Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Nasubukan nyo na bang magpabakuna? Anong naramdaman nyo? Kayo ba ay natakot? Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang asong ayaw magpabakuna. Alamin natin ang mga pinagdaanan ni Biko at ng kanyang mga kaibigan sa ating kwento ngayong araw na pinamagatang Kakabakaba sa Bakuna, na isinulat ni Sara Ilio Jaime at iginuhit ni Chakrad Neil Talud. Pabilis ng pabilis, palayo ng palayo sa barangay hall ang pagtakbong ginawa ni Biko. Ayoko! Ayoko! Sigaw ng asong si Biko habang tumatakbo. Biko! Biko! Nasaan ka na? Sigaw ng humihingal na si Bruce, ang tagapag-alaga ni Biko. Hanap dito, hanap doon. Hanap sa bawat sulok sa loob at labas ng barangay hall. Maraming aso at pusa ang matyagang naghihintay kasama ng kanilang mga amo. Ngunit wala doon si Biko. Takot na tumakbo si Biko papunta sa bahay ng kanyang kaibigang pusa na si Bik-Bik. Ayoko! Ayoko magpabakuna! Nanginginig na sigaw ni Biko. Pasok ka! Anong problema, Biko? Saan ka ba galing at mukhang takot na takot ka? Tanong ni Bik-Bik. May libreng bakuna kasi sa barangay hall para sa mga aso at pusa laban sa rabies. Sabi ni Bruce, kailangan na ako magpabakuna dahil 3 buwan na ang edad ko. Paliwanag ni Biko. Biko, huwag kang matakot kasi tama ang sinabi ni Bruce. Mahinahong sagot ni Bik-Bik. Sa katunayan, isasama rin ako ni Betty ngayon sa barangay hall upang mapabakunahan na. Dagdag pa ni Bik-Bik. Ayaw mo bang maging superhero? Ayoko magpabakuna. Baka kasi masakit yun. Baka rin magkasakit ako pagkatapos mabakunahan. O mas malala pa, baka mamatay ako dahil doon. Paliwanag ni Biko habang humihikbi. Teka, ano nga ulit yung sinabi mo tungkol sa pagiging superhero? Alam mo, Biko, naipaliwanag na sa akin ni Betty ang tungkol sa bakuna. Lahat ng hayop ay hindi nagtataglay ng rabies pagkapanganak. Ito ay sakit na maaari nating makuha mula sa laway ng ibang aso at pusa na nagtataglay na ng rabies. Kaya mahalagang mapabakunahan tayo laban sa rabies para hindi tayo mahawahan ito. Paliwanag ni Bik-Bik. Kapag tayo ay nabakunahan na, ang ating katawan ay magiging matibay at makakabuo ng tamang proteksyon laban sa mga sakit gaya ng rabies. Ang ibig sabihin nito, tayo ay magkakaroon ng superpowers! Kapag bakunado na tayo, hindi na tayo madaling magkakasakit at hindi na natin maisasalin pa ang rabies sa mga mahal natin sa buhay kagaya ni na Bruce at Betty. Dagdag pa ni Bik-Bik. At kapag lahat ng aso at pusa sa ating barangay ay bakunado, mas maraming mga superheroes ang lalaban sa sakit. Wala nang magkakaroon ng rabies sa buong barangay. Patuloy ni Bik-Bik. Ganun pala yun. Tumatangong wika ni Biko. Maraming salamat, Bik-Bik. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit dapat malakas ang aking loob. Mahalaga pala talaga ang bakuna para sa proteksyon natin, ng mga mahal natin sa buhay gaya ni na Bruce at Betty, at ng ating barangay. Sige, handa na akong sumama sa inyo ni Betty pabalik sa barangay hall. Sigurado ako na hinahanap na ako ni Bruce.
Masayang tugon ni Biko. Kasama sina Betty at Bikbik, bumalik si Biko sa barangay hall. Agad na niyakap ni Bruce ang alagang si Biko nang makita niya ito. Nagpasalamat si Bruce kay Betty dahil sinama niya si Biko pabalik sa barangay hall upang mapabakunahan laban sa rabies. Isang veterinaryo o trained personnel ang nagbakuna kina Biko at Bikbik. Matapos mapabakunahan sina Biko at Bikbik, binigyan sila ng vaccination card bilang tanda ng kanilang bakuna. Tama ka, Bikbik. Hindi pala masakit ang bakuna. Pakiramdam ko nga, mas naging malakas na nga ako. Hay! Sa wakas, tapos na ang pagpapabakuna! Sabi ni Biko. Superhero na ako! Ops! Di dyan natatapos ang pagiging superhero, Biko. Dapat ay magpabakuna tayo taon-taon upang manatiling malakas ang ating proteksyon. Ginugunita natin sa araw na ito ang kaarawan ng ating bakuna. Madali itong tandaan dahil ngayon ay ika-28 ng Setyembre, ang araw na ipinagdiriwang ang pandaigdigang araw ng rabies o World Rabies Day. Kaya sa mga susunod na World Rabies Day, tayo ay muling magpapabakuna laban sa rabies. Paalala ni Bikbik. Sige, Bikbik! Magkita tayo tuwing World Rabies Day para sabay na magpabakuna. Pangako, hindi na ako matatakot muli sa bakuna. Nakangiting sabi ni Biko. Mga bata, sana'y marami kayong natutunan sa ating kwento. Magpatulong sa inyong mga magulang o nakakatandang kasama sa bahay upang alamin kung kailan ang schedule ng bakuna sa inyong lugar mula sa veterinary office ng inyong lokal na pamahalaan. At tulad ni Biko at Bikbik, tandaan natin ang kahalagahan ng pagpapabakuna. Hanggang sa muli! Paalam!